Hello mga guys. Unta mga guys. Ice cream. Ice cream. Hindi akong liog. Kung ayaw. Ice cream. Para sa tag-init na. Not just waffle, no? Yun siya nga, dili siya basta-basta matunaw nga ice cream kina siya sa ilalom mo. Kung matunaw man siya, hindi siya mayabo. Ay, shiso. Kaya na yung mga pundoy. Gusto mo kayo na. Buwan. Eating ice cream mga guys. Ha? Video ko. Ilom dya. Init yung palibot mo. Bal. Okay. Anak ko sibir yung sibir Isa to. ba? Anak ko ano ko. Isa ba na video ko po? Hindi, hindi yan. Ano? Saba kayo. Video to eh. Binasa. Labang aeroplano.
Gusto mo gawin ba? Sa filter. Ang amaw.